When I ate paratha, I talk like this. Hello mga siyang! Hulaan nyo kung nasaan ako. Mag-ukay-ukay haul tayo ngayon kasi wala akong trabaho sa 4 na oras. Kaya mag-aliw-aliw muna tayo dito sa ukay-ukayan. O, diba? Ayan, yun, okay to lahat dito. Ayan, dyan. Ayun, kung mamimili mo na. Oo, sige. Wow, hello. Oo. Mag-hi ka sa Pinas. Hello, Philippines. Hello, how are you? I miss the Philippines. Oo. Ayan, dito, Miss Universe, sa Ukay-Ukayan. Nandito ako dati, tuwing Biyernes. Ayan, kung sinong gustong mag-ukay-ukay, mura lang. At, di ba, mga ano pa, branded. Oo. Di ba? Branded. Oh. Yan, ukay-ukay to lahat. Pati meron pa sa taas. Kung sino gusto kumuha ng ticket, umuwi ng Pinas, dito. Oh, dito. The owner is here. Oh, if you want to go Philippines, Buy ticket. you can buy the ticket from Bushaika Travel. Thank you. Oh. Oh, the owner is here. You convince your customer. Yeah, if you want to take a ticket to go Philippines, here. The owner is here. Pinakamurang pamasahe sa Buraki. Pinakamurang sa package sa Pilipinas. Oh, diba? Marunong na ito mag-Tagalog. Hindi na ito mabinta. Marunong. Ayun, oh. Anong pangalan dito, te? Ano yan? Busay ka din to. Oo, bisita to. Bino? Bino? Bino butik. Bino Butik. Oh. Bino Yan. butik. Yan, mga ukay-ukay to lahat. Iikot ko muna to. Yan, ukay-ukay. Oh, di ba? Mura lang dito, ukay-ukay. Mura lang to. Mga branded pa. O, di ba? Dito ako nakaipon. Ngayon, start na naman tayo ipon. Oh, dito pa, oh, dami. Yan, dami ukay-ukay. Mura lang, may taglimang dirham, 5 dirham, 10 dirham, 3 pieces for 10 dirham. Oh. Dito pa, oh. Eh, sorry. Oh, ito pa isa tindira dito, oh. Sa, ano man itong Vlog ka ba? Dito, accessory. Oh, dito, accessories. Oh, accessories na ito dati. Ha? Accessories na ito Hindi, dati. pero ngayon daw, kahit ganito, may mga selected item kasama. Oo, pwede. So, ano yun? Ayun, oh. Marami ka ng ano, paano yun? Nagano ng ano? Eh? Hello po. Ayan, oh. Punta kayo dito. Punta po kayo dito. Sa, ano to, Hamdan? Yusuf Center. Oh, Yusuf Center. Al-Yusuf Center. It's like, first floor. Dito lang, malapit lang sa elevator. Oh, yan, Promote. dami. Thank you. Dami to dito, oh. O, diba? Mag-ukay-ukay haul tayo today. Kasi walang trabaho for 4 hours. So, dito mga tindira, nag-ukay na gana sila, nag-arrange. May mga craft. Kung gusto na Ganda mga naman sexy. yan, mga sexy, oh. Ito, mga part-time. Wow, walang, uy, ang ganda. Ayun, marami naman dito sa, sa loob na,
dito ako nakaupo. Pwesto. Diba? Pwesto. Pwesto. Uy, di ba? Pili tayo dito. O, upo tayo dito. Ayan, o. Diba? Makita nyo to? Pangbahay. O, diba? 3 for 10 dirham. Punta na kayo dito. Dali na. Uy, marami din akong mga sa Abu Dhabi. Sa vlogger. O, diba mga shorts? 5 dirham. O, diba? Ito pa. 5 dirham. Ito pa. O, 5 dirham. Pero may discount ako. 5.20 na lang itots. O, diba? Ano pa? Marami kayo dito mapipili, oy. Wala man ako makita ang mukha dito. Bye na mga siyang. Tapos na ang ating okay haul for today. Ayan na. Tapos na ating okay haul. Ang dami dito talaga. Mura lang. Branded pa. Gaganda yung mga ano. Ito, mga ano ko okay. Ayan. Diba? Oh. Dito pa. Si Madam. Dito pa yung mga Madam, oh. Oh. Mag-hi kayo sa Pinas nyo, eh. Kami na, oh. Kami din tambay, oh. Oo, na, oh. Ito, kababayan na. Kababayan nito. Ilonggay ni. Ayan na. Oh, ginapiko, ginapala. Ako sa niya, oo. Sako pa na. Sino sa pwede ba, Kay? Sino sa pwede? Ay, ayo, dako ay na. Liga, anong Dali ko tayo patsa sa anak eh. Sige, ano ka? Play. Top na yan. Sige na, i-promote mo yung ano mo. Hi guys, subscribe po kayo sa ano yung pangalan doon? Pangalan ko sa YouTube, Philjoy. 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 Ano ko? Phil, P-H-I-L, then Joy. Mag-spelling, basta Philjoy. Basta Philjoy. guys, Philjoy, Oh. Biko. Oh, Philjoy Biko. Uy, yan na lang Sa'yo. sa inyo. Hindi yan. Wala ang channel. Oh. Ayan ha, Philjoy. Subscribe kayo. Tapos na ako kanina ay. Only ka, doon ka sa loob, oh. Malapit na guys, oh. Philjoy. Dito siya sa ano. Nomadic. Nomadic siya. Visit ko Nomadic. Visit kayo dito. Bigyan kayo discount. Oh, parang wala ng mga COVID ba, no? Pag-akyat nyo dito sa Alyosok Building, Hamdan Street, dito kayo diretso sa akin. Oh. When I ate paratha, I talk like this. I ate chicken paratha. Suddenly, my voice like this. What is this? So, Hadi. Ano sa konti ba? Isip natin. Kanina pa man na. Gwapa lagi. I-upload ko ito mamaya. Gwapa lagi niyang din. When I Pwede. eat chicken paratha, suddenly my voice like this. Oh, Philjoy. Subscribe na kayo sa Philjoy. Nandito tayo Ito, yun oh. Alam mo ba kung ano yun? Yun ang pangalan ng anak namin. May anak kami ni Philip, Philjoy. Hindi. Sana babae, Philjoy. Kasi nga lang sinunod. Pwede naman lalaki. Ha? Pwede naman Joy lalaki. Philjoy? Sila Joyce na lang. Philjoy. Kay mama, sa birth certificate. Si Joyce man na ang pronunciation. Joyce eh. Hindi, Oh. ay naku. Joyce na para English. Oh. Joy, gaga, akong Joy, Joy sila eh. G-O-Y-S-I-A. Paano maging Okay Joy? naman na. Joyce lang. Di na. My name is Joyce. O, di imong anak Joyce na lang. Kaya Joyce. Joyce man. Bikoy, Philjoy na. Okay na lang, Philjoy. Bikoy, na kainan mo. Joyce Bilipa.
Gwapo ko lalaki. Kami Joyce Pili. Belljoy. Joyce Finest. Oh, ang hirap. Joy. Hirap ba? Kalisod ba? Ayaw na nag-inig siya mo combine good. Hindi mo na combine siguro sa una. Ay, Matumbak ako eh. Uy! Joyce Finest. dito, te. Kanan lang. Ha? Sino Hi, yung dito? madam. Good Ani. morning. Morning. We're here. Sabi, sabi. Iwan mo yan dito. Dito pag- dati. Kami, oh. Si Ate, nalimutan ko. Dayan. Wala na, oh. Wala na. Nag-andar. Mayroon yan. Wala na. Mayroon yan. Live. Hello! Record. Bili na kayo ng ticket ko. Kung sino yung uuwi. Ayaw nga. Oy, kung sa Pinas, padala kayo. Ito, kayo kay dami ko nang napadala nito. Dito ako nagpupunta dati, para po sa 1 year ago. Oo. Para. Sige, sige. Tahong. Bawal tamad sa kuya. Ay na, mga tindira, oh. Diba? Masaya. Makarat-karat. May pabede ni sa ako. Subscribe! Subscribe, Belljoy. Subscribe kayo, guys! Subscribe kayo sa Belljoy. Mag-enjoy kayo pag ito ang mag-vlog. Ito siya. Oh, ayan, ganyan yan sila ha. Pag may mag-akyat, kailangan tatawagin. Oh, kasi dito na makikita. Tatawagin nila Nag-abang dyan. kami dito ng customer, guys, para yung customer diretso Para sa amin. diretso dito. Uy, wala na sa taas. Oh. Uy, nasaan naman yan sila si ano? Ay, bra. Yung tumboy doon ba? Si, ano na yung... Wow, uy. Wala na to. Si, si... Talaga ito, biscuit, baby. Wala. Katong dala dyan ni kay Mama to isto. Ato nila kumboy. Asa naman din ang sila? Sirado naman. Kanang online na sila. Ay, sa Bihas. Katong dala dyan may mag-ibig. Ano dito yun? Parang bawang kita ba? Dala to anak ko pat pabay. Ato mo. Ang sartungan sa tumboy. Si Joyce. Is Jules. Ilang ka? Ilan sa anak. Asan nga nas Pinas? Nga no, dire ka na palod? Oh, darayahan ko ano, servisyo. Subscribe na kayo sa Belljoy ha. Uy, parang maganda dito. Magandang view. Magandang view, oo. Pili na Ayan po. o. Ito. Sa'yo lagi ka kayo. Si Madam. Chance. Sa'yo lagi kayo kakapilip. Madam Dami. Ayun na, oo. Oh, sige na. Ayun na, oo. Makarat ka. Asawa mo na. Muhammad to sa'yo. Ito si Belljoy. Subscribe kayo para ma-enjoy kayo ni Belljoy. Ito si Pel. Ayan si Pel, oh. Yan ang asawa na si Joy. Kaya ang anak nila, Belljoy. Naka-African style. Oh. Uy, pili tayo ng your jumps, Pin. Oh, bahin sila sa pira, oh, sa Belljoy. Napanood ko na ako. Kanina katagin na yun nila. Kasi na gano'n siya. Bilang na akong bilang, guys. Makarog-karog. Bye. Nakawin na. Uy, mag-ano na ko, mag-bike pa ako papunta. Sige na, bye-bye everyone. Thank you so much. Ha? Asa na? Ayaw sa lakat. Kasi na sa kuwat ako din. Agoy, waman tayo. Dita dire. Dito masin kita as oy. Dito nas bye. Ako ra ni record. Ano ba ang sasakayan mo ah? Di oy. Di sa kanya. Yes, okay. Sinabong mais. Dito ang mga abe, nalang ibutang ri. Sige na, thank you everyone. Uy, itihad. Ano, kuha kayo ng ticket dito.
Pili na kayo, sir. Pili. Oh. Pili, sir. Para ako din sila. Kalbo. Kalbo, parang si Kalbo. Bye-bye everyone. Thank you so much for watching. Enjoy. Enjoy lang tayo. Babos. Don't forget to subscribe, like, and share. Carmelite 73. Bye-bye.